Mga kwento ng lagim. Kamusta na mga giliw naming tagapakinig? Maaari po kayong mag-send sa amin ng mga kwentong katatakutan at pwede po kayong mag-like at mag-comment kung nasang lugar po kayo para ma-shoutout po namin kayo sa susunod naming kwento. Maraming salamat mga giliw naming tagapakinig. Don't forget to like and subscribe our channel para palagi po kayong updated sa mga kwentong katatakutan. Taong 1979, sa malayong baryo ng Sag-ang sa lungsod ng La Castellana sa lalawigan ng Negros. Ang maaliwalas, masagana, maganda at tahimik na lugar ng La Castellana, ang makukulay na mga naggagandahang mga halaman ang nagbibigay buhay sa lugar na ito dahil dahilan para pasyalan ng mga taga-syudad tulad ng mga taga-Bacolod at Iloilo. Noong taong 1976 hanggang 1980 ay palagi kaming pumapasyal sa Bacolod City. Partikular sa lugar ng Calatrava, Central, Maaw at La Castellana, Taga-Oton at La Paz, Iloilo City talaga ang angkan namin. Dahil may mga malawak na lupain ang aking pamilya sa Negros, kaya naman taon-taon ay lumuluwas kami para pumasyal sa magandang lugar doon. Taong 1980, nagtapos ako ng Bachelor of Science in Biology with specialization in Medical Biology sa Central Philippines University sa Iloilo. Hanggang sa niyaya ako ni Carlos, nakaklase ko o sabihin nating manliligaw, at ang kanilang pamilya ay isa sa mga prominenteng negosyante sa siyudad ng Iloilo. Buwan ng Pebrero, sakay ng MV Don Juan na barko mula sa port ng Iloilo papuntang Bacolod City ay doon kwento sa akin ni Carlos ang tungkol sa mga yaman ng kanilang pamilya sa Negros. Bukod sa lupain nila sa Iloilo, ay meron pa daw silang malalawak na lupain sa La Carlota, La Granja, Murcia at Canluan City. Kaya naman ganoon na lamang ang galak ko nang malaman na taga Canluan din pala si Carlos dahil may mga tanim na mga tubo o sugar cane ng aming pamilya sa lugar na iyon. Pagkalipas ng halos 2 oras ay nakarating na kami sa Banago, kung saan dito dumaangdong ang mga naglalakihang barko ng Negros Navigation at hindi maipinta ang galak sa aming dalawa ni Carlos dahil pareho naming nasilayan muli ang ganda ng Bacolod City. Pumapatak ang konting ambon noong hapong dumating kami ni Carlos at may narinig kaming sinasabi ng babae tungkol sa lugar namin sa La Castellana na meron daw salot na gumagala doon. Hindi lang ito ang unang beses kong narinig dahil naging usap-usapan din ito sa loob mismo ng barkong MV Don Juan. Sa mga narinig ko sa kanilang usapan ay nagkatinginan ang mata namin ni Carlos at may katanungan ang titig namin sa isa't isa dahil ayon sa babaeng taga La Castellana ay may nangbibiktima na naman daw
ang amumunggo sa kanilang lugar doon sa baryo ng Sagang. At sabi ni Carlos ay narinig niya na nga din daw ang amumunggo, isa itong uri ng unggoy na mas malaki ng konti sa tao. At ang pangalan nito ay mula sa salitang amo, na ang ibig sabihin ay salitang hiligaynon ay unggoy, at ang munggo naman ay maitim na pangit na nilalang, kaya kung isa sa larawan ang amumunggo ay isang maitim na nilalang na pangit ang itsura. Gabi na nang makarating kami sa Capitol Heights, doon sa lumang bahay ng lola ko, at wala kaming naging paksa sa kotse, kundi ang amumunggo. Nagulat pa kami na pati si Mang Pat na driver namin ay alam ang tungkol sa amumunggo, at ganito ang kanyang kwento habang nagmamaneho. Bata pa ako noon. Kung di ako nagkakamali, ay nasa 17 lang ako siguro noon. 1960s, iyon nangyari. Doon pa kami nakatira noon sa Sitio Paitan, sa baryo ng Kalantraba. Tandang-tanda ko nang dambahin ng taong unggoy ang isang residente doon sa amin. Nanlaban ng lalaki, at talagang napakalakas ng sigaw niya na nagbigay ingay sa buong sitio, at umatungal din ang amumunggo na animoy isang halimaw. Sa lakas ng amumunggo, hindi makagalaw yung lalaking dinambahan niya. Halos sigaw at atungal ng amumunggo ang tanging marinig mo lang sa sitio namin. Hanggang sa lumabas na ang mga taong bayan at nireport nila kay kapitan ang nangyari. Kinabukasan, sa pulisya na nila pinaliwanag ang lahat. At iyon ang una at huli kong nakita ang amumunggo, at pagkatapos ng insidenteng iyon ay hindi ko na muli pang nabalitaan ang amumunggo. Sa narinig ay nangilabot ako, dahil ibig sabihin talagang bantog ang mga ganitong uri ng halimaw dito sa Negros, lalong-lalo na dito pa mismo sa aming lupain. Hindi ko maiwasan na mag-isip ng mga malalalim na bagay. Gusto ko pa naman sanang umakyat sa Margaha Valley ng Canlawan City. 3 araw ang mabilis na lumipas mula nang dumating kami galing ng Iloilo. Napagkasunduan namin ni Carlos na pumasyal sa paanan ng bundok Canlawan doon sa Margaha Valley, kung saan ay minsan ko na iyong narating. Pero si Carlos ay hindi pa nakakaakyat ng bundok. Kaya naman kabilin-bilinan ko sa kanya na magdala siya ng iskopeta o airgun sa salitang banyaga, at iskopeta naman ang tawag dito sa wikang Hiligaynon. Bago kami pumanhik ay dumaan muna kami sa bayan ng La Castellana, at ito ang narinig namin ang usapan ng mga kalalakihan sa may karinderya na pinagkainan namin. Di ba sinabi ko na sa inyo na sa sitio ng Paitan doon sa Kalantraba ang mga amumunggo na yan? At hindi lang sa Kalantraba, namataan yan, pati na rin dito sa atin sa La Castellana ay may nabalitaan dinamba ng amumunggo na yan. At ayon sa mga tagapaanan ng bundok ng Kanluan, doon daw sa kuweba ng Mount Kanluan iyan nakatira. Sinundan namin ito ng isang ginang.
kung ako sa inyo, huwag na kayong tumuloy. Yung mga mangangaso nga ng mga taga rito. At may iilan lang na mga taga Maynila na pumapanhik dyan at sinwerte na hindi sila natsyempuhan ng amumunggo. Maraming salamat mga giliw naming tagapakinig. Huwag po nating kalimutan mag-subscribe at mag-like ng ating channel para sa mga kwento ng lagi.